Welcome to my YouTube channel mga tol. At ngayon po ay ituturo ko sa inyo paano nga ba gumawa ng logo gamit lamang ang ating cellphone mga tol. At bago po tayo magsimula ay paki-like and subscribe po sa aking YouTube channel at paki-click na rin po ng bell icon para lagi kang updated sa aking mga bagong upload. Ngayon po mga tol ay pumunta na tayo ng Play Store. Dito po ay isa-search natin ang export logo. Tapos po ang pipiliin po natin dito ay dun sa pang-anim. Yan po mga tol. Dahil po meron na ako nito sa aking cellphone, i-open ko na lang. Paki-download na lang po nito sa Play Store mga tol. Dito po mga tol, ang pupuntahan natin ay create new. Yan po yung logo nila dito. Napakarami po niyan. Iba't ibang design. Lahat po ito libre mga tol. Try po natin ng isa. Yan mga tol. Zoom nyo lang po. Ngayon mga tol ay lalagyan na natin ng pangalan ng ating logo. Click nyo lang po yung pangalawa. Tapos add text. Okay na yun mga tol. Ngayon po ay lagyan natin ng background. Ganun lang po kadaling gumawa dito ng logo mga tol. Meron ka ng logo. At isi-save na po natin yan mga tol. Dito lang po sa pinakaunahan. Yan po mga tol. Nakasave na sa ating cellphone. Gagawa pa po tayo ng isa pa. Dito po makakapamili ka kung anong gusto mo. Yan po, save natin. Yan po mga tol, nakasave na po ulit sa ating cellphone. Ganun lang po kadaling gumawa dito ng logo. Check na po natin sa ating cellphone kung nakasave nga ba. At yan nga po mga tol. Ito yung ginawa natin kaninang dalawa. Nakasave na po sa ating gallery. Ganun lang po kabilis gumawa dun sa application na yun mga tol. At hanggang dito na lang po ang aking tutorial. At kung may nagustuhan ka sa aking bagong upload ay paki-like and subscribe. At paki-hit na rin po ng bell icon para lagi kang updated sa aking mga bagong upload.